Tingnan nyo naman po yung ano dito, bato-bato. Ayan o. Natututukan natin, hindi lumilipad. Ang laki niya, dalawa. Ayan o, dalawa sila, dalawa. Ang laki nila o. Kala mo kalapati na yung size niya, ang laki. Bato-bato lang yan. Tignan mo, nilalapitan pa ng tao kung gaano kababait yung ibon dito. Yan, papasok sila dun sa may ano na. Yan o. Laki o. Ayan o, ang laki nila o. Ayan isa. Malayo na. Hindi sila naghihiwalay. Siguro mag-asawa to. Ayan, tingnan nyo. Tutukan natin. Ang laki. Dito namin. Ayan na, lumipad na sila. Dumapo na doon sa puno. Ayan na sila. Bye bye.